kwentong punong-puno ng kilig, inspirasyon, at aral. Inyong matutunghayan sa Zekis TV. Halina at tunghayan natin ang ika-apat na kabanata ng ating kwentong Ang Babaeng NBSP. Pare, baka matunaw na iyan sa kakatitig mo. Nang mag-angat ng tingin si Vincent, ay ang kaibigan si Ivan ang bumungad sa kanya. Huwag kang ang epal, pare. Doon ka nga lang sa gab mo. Girlfriend nito ang tinutukoy niya. Talaga, dahil ang gab ko ay tunay na tao. Eh ang ela mo, hanggang picture ka pa rin hanggang ngayon. Kantsaw nito. Bigla nitong hinablot ang larawan mula sa kanya. Hinimas-himas nito ang makinis na baba habang pinagmamasdan ang larawan. Ang cute talaga ng babaeng ito, Vincent. Sa totoo lang, hindi ang mga ganitong tipo ang inakala kong magugustuhan mo. Bumuntong hininga siya at humiga sa malaking kama. I'm in love with her. Hindi ko lang siya gusto. Nasa loob sila ng kanyang hotel suite sa isang 5-star hotel sa England kung saan ginaganap ang racing competition na ipinanalo niya kanina lang. Nagkasalubong lamang sila ni Ivan na roon din tumutuloy. Ang alam niya ay may sports competition din itong sasalihan. Hindi na nga lang siya nagtanong dahil tiyak niyang extreme sport na naman iyon kung saan hinahabol nito si kamatayan. Actually, he was once like him. Mahilig din siya sumubok sa mga delikadong sports. Sa katunayan, ay magkasama sila noon palagi sa mga competitions mula nung college days nila. But 4 years ago, he decided to focus on racing. Magkano kaya ang ibibigay sa akin ng mga kalaban mo kapag sinabi ko sa kanilang itong pitcher na ito ang nagpapanalo sa iyo sa bawat laban? Ibinalik niya sa kaibigan ang atensyon. Ulol! Kinuha niya ang larawan mula rito. Ivan chuckled. Uuwi na raw kayo sa Pilipinas mamayang gabi? Tanong nito pagkaraan. Oo, pero hindi ba't marami nag-iimbita sa iyo para interviewin ka? Paano ang mga iyon? Takang anito. Tinanggihan ko lahat. Simple niyang sagot. Gusto ko nang bumalik sa Gaya. Lampas isang linggo na ako rito, hindi ako mapakali kapag napapalayo ako na matagal. Ha? Huh? Namimiss mo lang si Ella eh. Hindi ko kasi nababantayan. Baka may makalusot at dumiskarte sa kanya. Hay nako! Ang mga in love nga naman, walang kasing praning, palatak nito. Vincent ignored him. Ang mahalaga sa kanya ngayon ay ang makauwi na sa Pilipinas at makita si Ella. Napakamot sa ulo si Ella habang kaharap ang kanyang pinakamamahal na laptop sa terrace ng kwarto niya. Pero ng mga sandaling iyon, ay wala siyang kainte-interes sa pagsusulat. Walang pumapasok na magandang ideya sa utak niya sa nakalipas na isang linggo. Kapag nagpatuloy ito, mamumulubi siya. Bukod sa pagiging romance writer ng Tagalog at English pocket books, sumasideline din siya bilang contributing writer sa ilang magazines paminsan-minsan. In short, kapag wala siyang naisulat, wala rin siyang kikitain. Napapabuntong hiningan tumayo siya mula sa inuupo ang silya at lumapit sa railings. Huminga siya ng malalim sa pagbabaka sakaling may maitutulong ang sariwang hangin ng village nila. Walang nangyari gaya ng inaasahan. Well, so much for trying out random thoughts. Babalik na sana siya sa loob ng kwarto niya nang napatingin siya sa kabilang bahay. Magdadalawang linggo na ring walang papansing unggoy na nambubulaw-haw sa kanya. May balak pa ba itong umuwi?
Tatlong araw na mula noong manalo ito sa racing competition na iyon, pero hindi pa rin ito bumabalik. Ngayon, ano naman sa iyo? Bakit mo siya hinahanap? Pangiintriga ng isang bahagi ng isip niya. Hindi ko siya hinahanap, no? Masama bang mag-isip ng junk thoughts paminsan-minsan? Malakas niyang sabi. E ba't nakasigaw ka pa? Lang exercise lang iyan. Ilang araw na rin kasi akong hindi sumisigaw dahil wala si... Natigilan siya. Oo nga, no? Napaka-monotonous na mga nagdaang araw para sa kanya. There was no one to rile her up or mess with her emotions. Naging napaka-indifferent niya sa mundo. Meaning, namimiss mo ba siya? Hindi ko namimiss ang tukmol na Vincent na iyon. Maigting niyang asik. Bakit ko naman pag... Napalingon siya sa bungad ng silid niya. Wade was leaning on the door jamb, grinning from ear to ear like an imp. Hello sis, kamusta? I hope natulungan kita sa pagre-resolba ng problema ninyo ng sarili mo. Tigilan mo nga ako kuya, hindi ko namimiss ang kaibigan mong impakto. Nanggigigil na angil niya. Bakit? Sinabi ko bang si Vincent ang namimiss mo? Nakakaloka ang balik tanong nito. Masyado ka namang obvious na yan eh. Kung hindi lang talaga niya kapatid ito, ay baka matagal na niya itong inihulog mula roon sa terrace. Huwag mo akong kausapin. Pagkasabi niya iyon, ay tinalikuran niya ito. Bahala ka, but you know, you have to face the truth sooner or later, Ella. Huwag ka mag-English, kuya. Baka dumugo ang ilong mo. Fine. Wala na akong sinabi. Sa wakas, ay sumuko rin ito. Pero sana, huwag ka masyadong magtagal, Ella. Kawawa naman eh. Pagkatapos niyon, ay narinig niya ang mga yabag nito palayo. Anong pinagsasabi nun? Bulong niya sa sarili ng mapag-isa. Hindi pa rin mapanatag ang loob niya. Naiinis siya na hindi niya mawari. Makapaglakad-lakad muna, desisyon niya. Pagkatapos, iligpit ang laptop niya ay lumabas na siya ng bahay. Agad niyang napansin ang kambal na Hiro at Jin. Nasa 4 o 5 taon lang ang mga ito at halatang-halata ang pagkakaiba ng ugali ng mga ito. Palangiti at bibo si Jin, samantalang tahimik at mas formal si Hiro. Nakatangala ang mga ito sa punong nasa tapat ng bahay ni Naela at tila nagtatalo tulad ng palaging ginagawa ng mga ito. Kasalanan mo kaya ikaw ang umakyat, narinig niya sabi ni Hiro habang papalipit siya sa mga ito. Anong kasalanan ko? Buwelta ni Jin. Kasalanan mo. Ang pangit mo kasi kaya natakot sa mukha mo. Tumakbo tuloy. Kambal tayo kaya pangit ka rin. Napakamot ng ulo si Jin. Ganun ba yon? Natatawang sumabat si Ella sa usapan. Kids, ano bang pinagtatalunan ninyo? Sabay na tumingala sa kanya ang dalawang pares ng bilugang mata. Identical twins sa mga ito. Ngunit madaling tukuyin kung sino si Jin at kung sino si Hiro dahil magkaibang magkaiba ang pagdadala ng mga ito na sarili. Knit ang buhok ni Hiro samantalang tila pinagtripa ng mga adik ang buhok ni Jin na tadtad ng gel at nakatayong lahat. Anyhow, they were equally cute. Hindi niya napigilang kurutin ang maumbok na pisngi ng mga ito. Naku, ang cute niyo talaga. Saan ba kayo pinaglihi na nanay nyo at gayaan ka kayo ka-cute? Aray ate, masakit. Binitawan niya ang pisngi ng mga ito. Tawagin ninyo akong Ate Ella. Nagkakaintindihan ba tayo? Agad nagsitanguan ang mga ito. Napangiti siya. Ang cute talaga ng mga chikiting na ito. Ngayon, ano bang pinagtatalunan ninyo?
Sabay na itinuro ng dalawa ang puno sa harapan nila. Agad niyang nakita ang puting-puti na pusa roon. It was a spotted Himalayan cat. Ayaw niyang bumaba? Tanong niya. Tumango uli ang mga ito. Papaliguan na dapat namin siya, pero bigla siyang tumakbo, ani Ching. Nakapagdesisyon na siya. Okay, aakyatin ko siya, deklara niya. Eh, pero babae ka. Bulalas ni Hiro. Mahuhulog ka lang, Ate Ella. Pinamaywangan niya ang mga ito. Ang babata niyo pa? Chauvinist na kayo? Walang kayang gawin ang mga lalaki na hindi kaya ng mga babae. Tandaan niyo yan. Pero kapag nasaktan ka, lagot kami kay Kuya Pogi. Kuya Pogi? Sabi niya, bantayan raw namin iyong masungit na ale kapag wala siya. Baka daw may lumapit na bad ugly guys, sagot ni Jin. Ano ka ba, Jin? Saway ni Hiro nito. Secret dapat iyon. Jin looked at his brother. Hindi ba pwedeng sabihin ang secret? Buong kainosenteng tanong nito. Eh, bakit sinabi ni Kuya Pogi iyon sa atin at kina Fallon at Haru? Niloloko mo ba ako? Natawa siya. Oo nga naman. Matalinong bata, pero teka, sino si Kuya Pogi? Nag-ring ang cellphone niya bigla. Dahil abala ang isip, wala sa loob na sinagot niya ang tawag nang hindi inalam kung sino ang tumatawag. Hello? Hello? Si Ella ba ito? Anang lalaki sa kabilang linya? Oo. Oh, sorry, wrong number. Noon niya nakilala ang boses nito. Vincent, adik ka talaga. Ramdam niya ang pamumuo na isang bagay sa dibdib habang pinakikinggan ang boses nito. She could not quite define it. Parang dinudurog ang puso niya and at the same time, lumolobo na hindi niya maintindihan. There was one thing she was now sure though and she could not deny it anymore. She had missed him. Narinig niya ang tawag nito sa kabilang linya. Hindi ko akalain, mamimiss mo ako ng ganyang katindi. Sana pala, tinanggihan ko na lang ang bakasyong ibinigay ng team ko para sa pagkakapanalo ko. What do you mean? Hindi ka pa uuwi? Pinilit niyang ialis sa boses ang panghinayang na nararamdaman. Huwag kang malungkot, hindi bagay sa iyo eh. Pumapangit ka lalo. He? Sinong malungkot? Masayang-masaya nga ako, no? Wala nang asungot dito. Actually, you'll be doing me a favor if you won't come back. You're not a very good liar, Ella. You've never been. Binubuko ka na ng mukha mo, hindi ka pa nagsasalita. Whatever like you can see me. Ano ka? Psychic? Tuya nito. Siguro nga. Tura nito. Ipikit ko lang ang mga mata ko, nakikita na kita. Natilihan siya sa narinig. Kilabutan ka nga, Vincent, ang corny. Sa kakornihan nito, gusto niyang pumatay ng tao. She heard him chuckle at the end of the line. Hindi lang iyon, I think I can teleport too. I can easily know where you are and bring myself beside you. Drop dead, Arcade. Wala akong panahon sa pagpapakyut mo. Why don't you close your eyes and count to three? Maybe I'll be there when you open your eyes. Tigilan mo nga ako. Uutuin mo pa ako. Come on, just try it. Wala namang mawawala sa iyo, hindi ba? Meron. Dignidad ko dahil nagpaloko ako sa iyo. Okay. How about if I give you a couple of your favorite comic book titles complete set kapag pumukit ka? Hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa. Make that five titles. Andali mo talagang i-bribe. Wala akong pakaalam. Basta huwag na huwag kang aatras sa usapan. Wala siyang pakailam kung inuuto lang siya nito o hindi. Ang mahalaga ay ang pangako nito. Kahit sira ulo ito,
May isang salita si Vincent. Kaya siguradong sa kanya na ang important comic books na iyon. Habang nakapikit at nagbibilang, isang bagay ang umuga sa sabog sa utak niya. She wanted to find him in front of her when she opened her eyes. Pagkatapos ng bilang na tatlo, agad niyang iminulat ang mga mata. Ngunit walang Vincent Arcade na sumalubong sa kanya. Ang tanging bumungad sa kanya ay ang dalawang nagtatakang baby Pokemon na anak ng kapitbahay nila. Lumaylay ang mga balikat niya. Her heart sank. Bakit kasi umasa pa siya? At sa lahat ba naman ang pwede niyang asahan ay si Vincent pang iyon. At da, bakit niya gugustuhin makita ang Homo erectus na iyon? Oh, ano na? Naiinis na tanong niya sa binata na nasa kabilang linya. Then, this is the part where you pause and slowly turn around, he said coolly. Natigilan nga siya. Pero hindi dahil sa sinabi nito, kundi dahil sa tila naging dalawa ang tinig nito. Ang isa mula sa hawak niyang cellphone at ang isa ay mula sa likuran niya. Mabilis siyang tumalikod at nakitang tama nga ang hinala niya. There, he was smiling at her with a cellphone pressed to his right ear. And then, your eyes will grow wide in surprise. Patuloy nitong sabi na tila direktor sa kanyang aktres. Involuntarily, her reflexes followed. Masyado siya nabigla upang bantayan ang sarili. His smile suddenly turned into a grin. A day's growth of whiskers had not diminished his appeal at all. The tiny stubbles only made him look more delectable. You miss me so much that you ran into me, and then embraced and kissed me full on the lips, passionately, he added. Doon siya nakabawi ng tuluyan sa pagkabigla. Adik, aniya imbis na sundin ang sinabi nito. She crossed her arms in front of her chest and gave him a haughty look. Tandaan mong may usapan tayo, Arcade. Laking gulat niya nang bigla itong lumapit at ikinulong siya sa matipuno nitong braso. Hindi tuloy siya nakapalag agad. Payakap muna kahit saglit lang, Ella. Malambing nitong bulong sa buhok niya. Labing isang araw rin, kitang hindi nakita, miss na kita. Alam niyang pinagtitripan lang siya nito tulad ng dati. Pero bakit may kung anong kumukulit sa puso niya para maniwala at magpauto rito kahit sandali lang din? Kuya Pogi, bakit ang tagal niyong lumapit? Narinig niyang tanong ni Hiro. Kuya, is that what you call chancing? Natawa si Vincent sa tanong ni Jean. No, it's what you call loving. Inilayo niya mukha rito upang makita mukha nito, ngunit hindi naman kumalas sa pagkakayakap ito. He looked tired despite his smile. Ikaw ba si Kuya Pogi? Tanong niya. Bakit? Hindi ba halata? Pinaliwala niya ang kahangihan nito. Wala naman siyang magagawa dahil sa Pogi talaga ito. Ikaw ang nagpabantay sa akin sa mga ito mula sa bad ugly guys. So, pwede lang iyong mga good handsome guys? She looked at him straight in the eyes as she asked that question. Si Jean ang sumagot para sa binata. Hindi pa rin pwede. Dahil kailangan daw, mas gwapo kay Kuya Pogi. Nilingon niya ito. Eddie, hahanap ako na mas gwapo sa Kuya Pogi nyo, sisiw. Aniya, just for the heck of it. Nagulat siya na sabay umiling ang kambal. Malabo. Ha? Kasi napakamot ng ulo si Jean. Si Hiro ang sumalo rito. Kasi papangit ng sino mang lalaki kapag tatabi si Kuya Pogi. In short, akin ka lang. Napatutok uli sa mukha ni Vincent ang mga mata niya
Dahil sa sinabi nito, biglang nanikip ang dibdib niya habang nakatitig sa kanya ang malamlam nitong mga mata. Damn, those dark blue eyes. Pakiramdam niya ay hinigop siya ng mga iyon kasabay ng pagkawala niya sa katinuan. All she wanted to do was stare at him like this all day. Mabuti na lang at may dalawang bubuwit sa tabi nila para ibalik siya sa realidad. Oh, Kuya Pogi, asa na yung promise mo? Oo nga, ginawa na namin ang napag-usapan natin. Mamaya na kayo mag-loving-loving. Napahimas ng batok ang binata nang lumayo rin siya rito. Hinarap nito ang kambal. Ibinuko niyo naman ako eh. Kung ano-ano kasi ang tinuturo sa mga batang iyan, hayan tuloy, lumalaking kagaya mo. Ang cute-cute pa naman ang mga ito. Pinisil uli niya mga pisngi na dalawang paslit. They tried to wiggle away, but she did not let them. Pwede ko ba kayong ampunin? Tumingin si Jean sa kapatid. Hero, what's ampun? It means living with her. Sagot ng kakambal nito. Eh, tumingin sa kanya ang bilugang mga mata ni Jean, na ngayon ay kumikinang na. Okay lang kung masarap ka magluto, Ate Ella. Masarap ka bang magluto? Antakaw mo talaga, Jean. Saway ni Hero rito. Ipagpapalit mo sina mama para sa pagkain? Hindi nagustuhan ng isa ang ginawang pagsaway rito ng kapatid niya, kaya nauwi uli ang mga ito sa bangayan. Aawatin sana siya ng dalawa ng halos mapatalon siya sa pagkabigla ng akbayan siya ni Vincent at bumulong sa tainga. Bakit mo pagkakansyahin ang sarili mo sa mga nuno sa punsong iyan kung pwede naman? Tayong gumawa ng sarili nating mga baby. Umigkas ang binti niya kasabay ang pagpihit niya paharap dito. Ngunit tatawa-tawang umilag lang ito at lumayo sa kanya. Pulang-pula ang buong mukha niya. Nararamdaman pa rin niya ang init ng hininga nito sa kanyang tainga. Vincent! Yes, sweetheart? Nakakalokang lambing nito. Ngayon na ba kaagad? She wanted to rip the green of his face and fork his twinkling eyes at the very moment and was about to do just when a voice interrupted her. I can see that you're doing well, Ella. Akala ko pa naman depressed ka, kaya nagmamadali akong pumunta rito. Mabilis na lumipad ang tingin niya sa lalaking nakatayo sa harap ng mababang gate ng bahay nila. Nalaki ang mga mata niya na makita ito. Nate,